Namigid bala kung gabasa ka no, kay may ma-discover ka nga mga words nga ginagamit mo sa buong pero may pre-colonial Visayas origin sa gali. It's 3 a.m. and I can't sleep, so I'm reading Land of Hope, Land of Want, The Socioeconomic History of Negros by Violeta Lopez Gonzaga. Now, I learned a new word I want to share to you. Bora. Boraan. Ini nga word, ang bora, ginagamit ko na nisa, ginagamit naman nisa sang friends and family ko in 2026 to imply nga ato o gabura naman sa, it means sige sa balahambal, gabura iya ba, duga mo na bala gabura iya baba, so nagbura naman sa it means do sige sa balawakal na gabura, do gabura balaya baba. Tapos may na-encounter ko din nga term nga buraan. Ang inigaling nga term buraan is already a word nga ginagamit na sa mga ancestors naton before pa nag-abot ang Spaniards. Let me read to you. Buraan was a number so large that there is no way of explaining it. And before one could explain it, the mouth would fill up with foam. So the concept of bura, nga gabura imubaba, is the same with how buraan is used before sa mga ancestors naton before the Spaniards came. Because para sa ila, buraan is a term nga ginagamit mo kung damo-damo na ang imo ginaisip, nga hindi mo na siya maisip, kung isipin mo siya mabura na imubaba. Buraan. Tapos subong gabura imubaba. So gafoman imubaba. So kung buraan is for numbers nga grabe na kadamo, no? Grabe na kadamo nga hindi mo na siya maisip, kay kung isipon mo siya, gabura imubaba according sa pre-colonial Visayas. Ang bura natin subong, di ba gabura, ang foam. Bura, sometimes it's gabura yababa, so ang foam coming out of his mouth. Nakita niyo yung connection? Nakita niyo yung similarity? So, ang bura gali, nga term naton subong, buraan, has a pre-colonial origin. Isn't that amazing?